Welcome back sa aking YouTube channel, Bicolano Waraynon. Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila. For today's vlog ay hindi muna tayo magpa-plant hunting. Siyempre, meron akong gustong i-share sa inyo at sana inyo po akong samahan. Tara, let's! Huwag po sana natin kalimutan, paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano Waraynon, at makiklik na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po. Ito guys, makikita ninyo yung linaw ng tubig dito. Dito pa lang sa unahan. Napakalinaw na. Sarap maligo. Tuwang-tuwa si Mother, oh. Perfect place para sa mga gustong mag-relax dyan, gustong mag-celebrate ng mga birthday, at iba pang occasion ng pamilya. Lapit tayo po sa lolo mo. Nag-uuma eh. Ayun o. Yan ang aming hardinero dito. Pag napunta kami dito sa Batangas, yan ang aming hardinero. Driver, hardinero. All around. Kabaw! Pambihira, tulungan mo naman ang kabaw! Ay, huwag mo gayin yan ako! Bakong tanim yan! Ito yung aming manok. Manok. Ito yung pinamili naming lupa sa Batangas. Padre Garcia. Barangay Bukal. Padre Garcia, Batangas. 150 lang yan. Apo, alis ka dyan, apo ko. Sasali ata si No Water eh. No Water! Tutulungan mo si Mami. Ayan guys. Ililipat na namin yung mga pinamili naming halaman. Nauuna na si Mother, oh. Hindi na makapaghintay. Dito guys, kami lang naman po ang nagtatanim ng sarili naming plants. For landscaping. Pinalitan po namin yung ibang plants namin. Ito, tatanggalin namin itong mga plants na to. Lilipat namin sa kabila. Sinamo yan, ma? Ha? Sinamo mo. Umiyang siya dito, mama, no? Umiyang siya. Umiyang siya dito. Sa Manila, hindi siya mayan. Akala ko matitigot na ito eh. Ayan guys, oh. Malaki ng dahon niya.
ako ng tip. Ito guys, dahil sa ginabi na kami, yan, kumain na yung aming mga bisita. Ayos ko na yung pungan ay ano na? Punan. Ano to prayer meeting? Pero ayos ko na. Siyempre matutulog kayo dito. Ay yung mga unan. O yung isa nag-aayos pa. Ano to? Pag ano, Naging unan. Kahit saan posisyon. ganun na lang. Oo. Banggaan yung umiyating na inside job. Yan ang binigyan nila ng transportation office. Tawiran ng kuko. Ng investigation. Kasama ang Department of Informations and Communications Technology. Ito guys, ang aming napakalaking kusina para sa mga guests na gustong magluto para sa kanilang mga kakainin. Si mama gusto maligo. 5 days kami dito. Hindi kami naligo ng dagat. Nag-ayos kami. Dito lang ako ng kakain para pag nasarap ang maligo doon. Doon na mag-i-stay. Hindi na makaano papunta dito. Dito makain. Eto guys, sinamahan na namin ng aming mga guests. Medyo mag-extra challenge tayo dito. 7 to 10 minutes ang layo mula sa aming venue. Pero siyempre makikita ninyo rito ang aming mga magagandang kapaligiran. Katulad nito guys, ang ganda ng kanyang mga bulaklak. Ayan o. Ano kayang ID nito? Manaog ka irog andito. Ay! Talen! Magsisi ka kung hindi ka pumunta rito. Oh, kala ko na oras na. Maaga pa? Itong way na to guys, ang pinakamalapit papuntang dagat. Meron naman sa kabila, kaya lang mga 15 to 20 minutes ang layo nito. Ito kasi ang pinakamalapit na daan. O di ba? Challenge sa challenge. Welcome back sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. For today's vlog, hindi po tayo ngayon magpa-plant hunting. Gusto ko pong i-promote sa inyo ang kagandahan ng aming lugar dito sa Ulo-Ulo, Lubog, Batangas. Natiyak na kagigiliwan ninyo, hindi po kayo magsisisi pag kayo pumunta rito guys. Napakaganda dito ng dagat, malinis. Bato, matulis na bato.
Yung ano mo, necktie mo. Yung necktie mo, tanggalin mo yan. Ay di puta, maligo ka na kaganon. Salim, halika na! Lai! Salim, halika na! Ay, ano mo, pila-pila. Minsan pag inuutusan mo ako, minsan kalat yung bahay. Ilay ka na nga, gala ka na. Ngayong araw guys ng linggo, marami pong naliligo ngayon ah. Dito guys, pwede rin kayo ditong magpa-booking sa pinakaharap ng Baybay Dagat. Ang pinakamaganda dito guys, napakaganda ng buhangin, hindi mabato, hindi matutulis sa mga bato, siguradong hindi masusugatan ng inyong mga paa. Ayan oh. Diba? Napakaganda ng tubig. Ang ganda ngayon kasi guys, malinaw. Dito guys namin nilagay yung aming tent para sa aming mga guests. Para maging comfortable sila. Hindi na rin sila maging pabalik-balik pa sa bahay. Sa barangay, itatanong mo na. Katandad ka. Siyempre, alam mo yung... Bilang problema yan. Ang unang barangay. Anong barangay? Barangay mo na. Ngayon, sa unang barangay, kung may kapitino ba, buwan yan, ayan, basta yan nga, nasam ko lang yun. Pasensya na kayo guys, medyo maingay sa labas, nagkakasiyahan. Ito po yung aming kubo, ito po yung nasa bandang kanan. Mr. Pixie yung pinakuha. Ganun yun. Kung sa palengke, 60 ang kilo, dito 70 lang, mas mura. No?
Hinog na... Hinog na yung ano, kahit hindi siya mahal. Hindi. Ano to? Yellow to. Ayan po sila, oh. Nag-harvest ng saging na latun, ay tawag doon, lakatan. Hinog na. This is a good banana. Very big. Ito, So it's very mura. sabihin mo kumakain. Tuwa naman. 1 year lang, sunod-sunod ang bunga ng saging natin, oh. Palabas na naman. Ang baba lang niya, no? Napakaganda talaga ng saging na binigay ng asawa ni Ate Mercy. Ito galing Bicol to. Ah, ito? Pero nagkanda hawa-hawa na. Pinalin ang dala niya, 2 piraso. Ah, pero nakatanto. Kakatanak ko lang din. Oh. Malakasan niya ang pangalan. Ano yan? Tawagin sa amin tudok. Ayan Ayan, guys, kulay green. mula Ang hinog yan, dito, kulay green pa ayan. Yung aming mga tanim na saging doon, may mga bunga na. Ito naman. Bago po tayo magtapos, salamat po sa mga kaibigan ko sa YT, sa lahat ng aking mga subscriber na laging nanonood ng aking mga video, at sa lahat ng mga hindi nag-subscribe pero lagi naman po nanonood ng aking mga video. Maraming salamat pa rin po sa inyo lahat.